How to multiply fraction. So, andito na naman po tayo sa isang edisyon ng tutorial kung papaano mag-multiply ng fraction. Number 1. 1 over 3 multiplied by 3 over 4 equals 3 over 12. Number 2. 5 over 2 times 4 over 7 equals 20 over 14. Simple lamang po ang pag-multiply ng fraction. Numerator, multiply by numerator, then denominator, multiply by denominator. Pero lagi nating tandaan na hindi pa final answer ang fraction hanggat hindi pa ito nasisimplify. Paano ba nasisimplify? O paano natin malalaman na simplified na ang fraction? Kung ang common multiples ng numerator and denominators ay 1 na lamang. So, tignan natin yung example number 1 using GCF. Factors of 3 ay 3 times 1. Factors of 12 ay 4 times 3. So, ang greatest common number or factor ay 3. So, makikita natin yung 3 sa factors ng 3 at makikita natin yung 3 sa factors din ng 12. So, sa numerator and denominators, may factors pa silang 3. Kaya pwede pang isimplify yon using GCF. So, let's simplify. I-divide natin yung GCF na nakuha natin sa numerator and denominator. So, 3 over 12 divided by 3 over 3 equals 1/4. Ayan po ang simplest form ng problem number 1. Dahil ang multiples po nila na common ay 1 na lamang. Paano natin nalaman? Ang factors ng 1 ay 1 times 1. Ang factors naman ng 4 ay 4 times 1. Ano ang common na pinakamalaki sa kanila? Or GCF? 1. Kaya nalaman natin na simplified na ang fraction na ito. So, let's proceed to problem number 2. Simplified na ba siya? Hindi pa. Using GCF. Ang factors ng numerator, which is 20, 2 times 2 times 5. Ang factors naman ng 14 ay 2 times 7. So, ang GCF ay ang pinakamalaki, largest, at common sa mga factors nila. So, makikita natin ang number 2. Katulad ng procedure na ginawa natin sa example number 1, gagawin din natin iyon para ma-simplify yung problem number 2. So, 20 over 14 divided by 2 over 2 equals 10 over 7. Ayan. Simplified na ba siya? Opo, simplified na siya. Dahil ang factors ng numerator na 10 ay 5 times 2 times 1. Then, ang multiples naman ng denominator, which is 7, ay 7 times 1. So, ang common sa kanila na pinakamalaki ay 1. In short, simplified na siya. So, the final answer ay 10 over 7. Let's try. Subukan naman natin yung ating vocabulary sa mga natutunan. Question number 1. 2 times 3 over 4 equals unknown. And number 2, 5 over 4 times 2 over 3 equals unknown. Pero, simulan muna natin sa question number 1. Bibigyan ko po kayo ng 10 seconds para pag-isipan kung ano ang sagot sa problem na ito. Your 10 seconds starts now. Okay, let's solve. Solution. 2 over 1 times 3 over 4 equals 6 over 4. Then, hindi pa siya simplified. I-simplify natin sa GCF, which is 2. So, divide numerator and denominator by 2. 6 over 4 divided 2 over 2 equals 3 over 2. Simplified na ba siya? Opo. Then, proceed po tayo sa question number 2. 5 over 4 times 2 over 3 equals unknown.
Bibigyan ko po ulit kayo ng 10 seconds para pag-isipan kung ano magiging answer sa question na ito. Your 10 seconds starts now. Solution. So, numerator, multiply by numerator. 5 times 2, 10. 4 times 3, 12. So, 10 over 12. Simplified na pa siya? Hindi pa po, kasi may mga factors pa siya na pwedeng i-divide sa kanya. Ano ang GCF po? 2. So, divide numerator and denominator by 2. 10 over 12 divided by 2 over 2 equals 5 over 6. Simplified na ba siya? Opo. That's the final answer, 5 over 6. So, may short method tayo ng pagsosolve using factors bago pa natin siya i-multiply. So, 5 times 2, numerator by numerator, all over 2 times 2, which is 4, yung denominator ng first fraction, times 3, yung denominator naman ng second fraction. So, finactor out lang po natin or kinuha natin yung multiples kung may factor pa yung mga denominators or numerators man nila. So, i-factor out na po natin lahat bago natin i-times. I-cancel natin yung mga common sa numerator and denominator katulad na nakikita nyo sa video. So, ang mga natitira na lang na hindi na i-cancel out ay 5 over 2 times 3. So, ang final answer ay 5 over 6. Same sa final answer na nakuha natin na long method sa problem number 2. Thank you!